Okay, good evening mga toy. Ako nga pala ulit si Nairos at meron na naman tayong kakalikutin. Eto, dumating na ang cellphone holder para sa EDB 160. So, mag-unboxing muna tayo mga toy. Let's go! Ayos ako kasi kakalimutan naman ako. Galing nga pala ito ng Lazada Racing. Nabili ko siya ng toy price. Okay, so dalawang peraso to kasi sumabay si para ako power. So ito sa kanya, tabi natin. Kapal pa lang ito. Wala ko manipis lang. Bigot to. Yung pwesto niya, nakaganon siya. Ayan, parang. Okay mga toy, so ito na nga, nabuksan natin. May mga ano siya sa pintura. Tapos yung bakal niya may mga ano, yun o. Lubog-lubog. Wala tayong magagawa, ganyan talaga. Dalawa yan? Oo, yun sa'yo. Parehas lang? Hindi ko pinuksan yun sa'yo. Bahala ka dito. Pero kakabit pa rin natin to kasi kailangan natin to. Lalagyan ko na lang siguro ng sticker para hindi masyadong halata itong mga tama-tama. Parang ano yun. Siguro yung tingin ko itong mga to dahil sa pag ano to. Pagka bend lumubog, di siguro sila magaling gumawa. Pero kabit natin, tingnan natin kung maganda. Okay mga toy, ilawan mo nga, tutok mo dito. So ito na nga, tinest fit natin yung ano, at ganito ang itsura. Ayan nyo, ayun o, dito ako sa likod. May ako kabaso eh. Ayan o. So, kailangan siyang i-bend pa ganun. Yun lang yung diferensya na. Dito rin sa kabila, ganun. Pangit na yung pintura. May mga gasgas yung bakal. Tas kulang pa sa baloktot. Ay, nako. Pero gagawa natin ang paraan niya kasi ayoko nang ibalik to eh. Natamad na ako magpabalik-balik pa eh. So, let's go! Baloktutan time! Okay mga toy, so nag-bend na natin siya. Pinamitan natin ng konting mekis-mekis. Ewan ko kita niyo po nakakita. Ito yung binaloktot natin, ito yung hindi pa. So, nakuha ka na yung technique. Baloktutan natin ito isa. Super. Siyempre, sukatan natin. So, ayun. Sobrahan mo. Mas mabilis siyang ano. Pabukay na din siya. So, yan nga. Mga mekis-mekis yan. Oo, diba? Install na natin to. Okay, mga megas yan. Tanggalin na natin ito. Uy, malayo. Nice naman pala eh. Okay.
So, kakabitan natin siya ng cellphone holder. Saan yung cellphone holder ko? Yun na, nawala na. Okay mga toy, so ito na nga. Okay na, nakabit na natin ang ating cellphone holder. So, pwede yung landscape. Ayan. Ayan siyang landscape. Ang gamit pala natin ay tri-lock. Kasi hindi siya quad-lock. Pero mukha siyang quad-lock. Oh, di ba? Hindi rin tumatama. Oh. Sa bag natin. Okay mga toy. So, dito na magtatapos ang ating munting vlog. Cellphone bracket holder. Tama ba? Paano nga ba to? Bracket cellphone holder. Holder cellphone. ADB 160 bracket for cellphone holder. Okay mga toy, paano ba yan? Hanggang sa susunod. Bye-bye!